Hello, good morning mga lods. Ito na yung Volvo na ginawa natin, yung 350 DL. Bali yung issue nito yung sa crank seal sa harap. Saka yung nagbi-mix yung kanya diesel sa kulan. Bali okay na siya, kompleto na. Ipapa-testing na lang natin sa operator. Ito yung sa may fuel separator niya, clear na rin yung diesel. Volvo Excavator 350.